Okay po, start. So, ganito po. Kailangan connected po tayo kay Wi-Fi connection natin para po makapag-install tayo ng mga application po natin sa laptop. So, teachers, ganito po yon. First, una, anuin po natin kay Microsoft Edge o yung Internet Explorer. Ito po yung update version po ni Internet Explorer. Ngayon po ay Microsoft Edge na. So, hindi ko na po siya i-default. So, ang gagawin po natin yung maramihan na po. Hindi po yung pa isa-isa. Like, pupunta kayo kay google.com. Hahanapin nyo si Google Chrome, ganon. Ida-download nyo po siya isa, tama? So, ang gagawin po ng teachers, punta na lang po kayo sa website na to, ninite.com. So, dito po, ito po yung mga application natin. So, naka-specify naman po siya, web browser, messaging, media, runtimes, imaging. Ito po yung mga pwede nating pang-edit, like Krita, Blender for 3D. So, example po, lalagyan ko ng check si Google Chrome, si Firefox, si Zoom. Sa messaging po to, so ginagamit po namin to sa online. Pwede rin kayo maglagay ng Skype, BLC. Ito po, importante po yung plugins na to. Yung tatlo na to. Net Framework to, 4.8. Windows 10 po yan. Silverlight and 8. Dito, teachers, nasa inyo na po kung gusto niyo pong kunin yung iba. So, sa akin, ito lang po yung importante. Kailangan may BLC ko, may Zoom ako, may Chrome, Firefox, and then itong tatlong framework. Okay? Click nyo po to sa baba, yung Get Your Ninay. Then, hintayin nyo po. Pagka ayaw kung lumabas yung dinownload nyo siya, pwede nyo pong itong retry the download. Pero sa akin, sa case ko, lumabas na po siya. So, click ko lang po itong nasa baba, and then click Run. Okay. Yes nyo lang po. So, automatic po yung mga ginagawa nyo po na yan ay mapupunta po kay Drive C. Then, pagka naka-drive na is automatic install. Once na na-install po yan, okay na po siya. So, skip. Bakit? Meron po kasi ako niyan. So, downloading. Dina-download na po niya. Once na na-download na po yan, na-install is automatic install na po yan, teacher, sa ating mga laptop. So, hintayin nyo lang po talaga siyang matapos. So, depende na po yan sa internet connection po natin. Kung gaano po katagal or kung gaano kabilis. Okay? So, teachers, ito po yung ang gamit po nating laptop is yung binigay po sa atin ni Mayor. So, fresh po siya. So, wala pang install, lahat-lahat okay po. So, ikaw po ang maglalagay ng mga gusto mo. So, hintayin nyo lang po talaga natin itong matapos. So, habang nag-i-install kayo, pwede naman kayong gusto nyo. Manood kayo ng YouTube, manood kayo ng kung ano gusto nyo, mag-browse-browse kayo sa internet. Okay lang po yon. Charge ko lang po yung laptop ko. Okay, so BLC, ito po yung mga inaano natin. Okay, teachers, ano nga pala? Dito muna tayo. So, sunod po natin tutorial is yung Microsoft Office kasi that's trial. Trial pa lang po yung Office natin. So, ang gagawin po natin dyan sa Office natin, i-activate po natin or magda-download po tayo ng panibago. So, syempre gagamitin natin yung sa DepEd natin. Okay, so installing, pansinin nyo po, nakalagay installing. So, okay, up to date. So, nasa browser nyo po yan, kung nasa laptop nyo po yan, kung paano. Okay. So, auto-install. So, downloading na po ako ng Zoom. So, teachers, yung desktop ko medyo magulo. Pansinin nyo. Ano po siya? Ayan. Mga ginagawa po natin sa ating mga pang-araw-araw. Okay. So, hintayin lang po natin matapos to. So, meron na akong BLC rito. Ayan yung Zoom. Ito, meron na rin ako. So, ina-update na lang po siguro itong Zoom natin. Google Chrome. May Google Chrome na rin po ako. So, hintayin lang po talaga natin matapos yan.
Okay, so meron ng Zoom. Okay, up to date. Once na natapos po yung teachers, ang gagawin lang po natin ay i-close. Okay na, that's it. Meron na po yan lalabas sa inyong desktop. Makikita nyo na po dapat yan. Thank you. Next tutorial po yung sa Office.